Hello guys, welcome back. Ipakita ko lang po sa inyo yung aming kwarto kung saan po naganap yung kakatuwang pangyayari kagabi kung saan may kumatok po sa aming kwarto. Ito po yung aming kwarto at sa pintuan pong ito nanggaling yung pagkatok kagabi kung saan po makailang bisis po at nabulaho, talagang nagising po kaming mga nandito po sa loob ng bahay. Ayan, pasensya na at medyo makalat po yung aking kwarto dahil po kagagaling ko lang po ng school at sinikap ko pong mag-video para po doon po sa aking mga followers na nag-message po sa akin na nag-aalala po at tinuturuan po ako kung ano po yung mga dapat gawin para po maiwasan o masolusyonan yung problema po namin dito sa aming kwarto. So ang kwarto ko po ay may dalawang pintuan. Yan po ang una, paglabas po dyan ay sala at yung isa naman po ay nandito po. Ayan, kung saan po paglabas po dito ay tindahan, pero wala na po kaming tinda at computer shop na po ito ngayon. Ayan, may dalawa po akong unit. At ito naman po ang isa pang pintuan kung saan po paglabas po dito ay makikita po natin extension po ng aking kwarto. Ayan, dito po. So ayan. Tapos paglabas po dito ay itong mismong sala na po namin at ayan, pintuan na po palabas po ng aming bahay. So, ayan, ipakita ko po sa inyo yung aming bahay, yung aming pong area. Ayan, nakabakod po yan, kaya po wala pong makakapasok dito na para gawin po yung pangangatok, lalo pat dito po sa loob mismo ng aming bahay. So, ipakita ko lang din po yung yung kalsada. Ayan, nakabakod po yung aming bahay. Tapos, yung karugtong po ng aming yung likod po ng aming kwarto. Ayan, ito po dito, nakabakod po ito dito. At ayan, wala pong chance yung mga tao na makapasok dito para mga tukpo. So ayan. Actually doon po sa kwento tungkol po dito sa aming bahay, lalo na dito sa kwarto ko, dito sa aming kwarto, hindi po to yung first time na may ganitong pangyayari po dito sa aming bahay. Noong elementary po ako, nasa grade 5 po ako, yung bahay po namin ay tawag dito, nakaangat, yung tatawag sa waray na may ingod. Ayan. So wala pang ilaw noon at ang gamit lang namin ay yung tinatawag na lampara. Isang gabi habang natutulog kami, nagising ako na gusto kong umihi. So yung CR namin nasa kusina at kailangan kunin yung lampara para pumunta doon sa kusina at para doon mag CR. So nung patayo na ako, pagkaalala ko, may bata sa paanan ko. May batang nakatayo sa paanan ko. Aywan ko kung anong hypnotismo yung nangyari sa akin. Basta yung bata, hinimas ko mula sa paa, pataas hanggang sa kanyang mukha. Yung bata hubot-hubad. Tapos ang tangkad ng bata, mga 3 to 5 years old, mga ganun. Tapos, aywan ko kung anong nangyari, basta hinimas ko siya. Parang hinawakan ko yung bata mula sa paa, pataas, nakahubot-hubad yung bata, pero pagkaalala ko wala siyang, parang walang organ. Ayun, hindi ko malaman, pero basta pagkaalala ko babae kasi kulot yung buhok, hanggang dito yung buhok. Tapos yung nakapanindig balahibo doon ay yung nung hinimas ko yung bata pataas, pagdating dito sa mukha, punas po yung mukha. Wala pong mata, ilong, walang bibig. Yun po. Tapos, pagkatapos nun yung bata, bumaba sa hagdan at nagpunta na sa kusina. So, doon po nabuo yung yung takot ko na mag-isa, natakot akong matulog sa kwarto na walang kasama. O kaya may kasama man, natatakot ako doon sa yung banda sa may bintana, banda sa may pintuan, kasi iniisip ko nandyan na. O kaya yung tatawag na lusat o yung mga siwang ng tawag dito ng papag. So takot ako doon. Parang mas komportable pa ako doon sa sa labas, sa malawak na lugar, sa kalsada, kahit gabi, kumpara sa bahay. Pero actually na-overcome ko naman po siya nung nasa college na ako, kasi kami, nasa boarding house kami, so kailangan na talagang maging independent. So yun, doon na-overcome ko yung takot ko. At syempre dala na rin ng syempre nagkakaedad tayo, tapos naging mature tayo. So doon parang lumas na yung loob ko. Pero yung kwarto kong ito talaga, as in, hindi talaga
katapos-tapos yung mga kaibang nangyayari dito. Nung bagong pasok lang din ako sa DepEd 2013. Ayan. So itong kwartong ito, ayan, wala po yang pintuan dati. Yung pintuan lang, ito lang talaga. Yan lang. Tapos yung pintuan na yan, papunta yan sa sala. Tapos ito naman yung palabas doon sa tindahan, kasi may tindahan yan dati. So nung nagtatrabaho na ako sa DepEd sa Kangkahipos, sa barangay Kangkahipos, Lawang, Northern Samar, at permanent teacher na ako, yung kwarto kong ito palaging sarado kasi nga nasa school ako. So nakapadlock po yung kwarto, at nagkakatao lang po ito tuwing hapon pagkarating ko galing ng school, at gabi pag kinaumagahan nakasarado na naman. Hanggang isang beses na malayan ko na lang, sa tuwing natutulog ako, parang may taong, ang laking tao, grabe, nararamdaman ko siya, hindi ko siya nakikita, pero parang sumasanib siya sa isip. Ayun, ginigising ako kahit anong oras, walang oras, minsan madaling araw, minsan hating gabi, minsan kahit hapon, basta naidlip ako dito. Ayan, yung presensya niya, parang hindi ko may paliwanag, basta parang parang pumapasok siya sa isip ko. Tapos pagkaalala ko yung niya, yung ang laki niya, parang kasya sa yung mukha niya, parang na-imagine ko kasya sa isang kwarto, sa kwarto kong ito, parang yung ganito yung mukha, kasya sa buong kwarto ko. So ayun, so isang taon yun na tiniis ko, tapos hindi ko lang pinansin, hanggang one time yung mga kapatid ko, natulog na sila dito sa kwarto ko kapag wala akong pasok, o kaya kapag wala ako dito, sila natutulog sila dito kahit tanghali. So doon kami na alarma, dahil kahit tanghali nagpaparamdam po yung nandito. Ayan. So nung mangyari po yon, ang ginawa ko po, nagpunta po kami sa isang albularyo, at sinabihan kami na lagyan, o pinadalhan kami ng gamot, isang papel na parang may orasyon, tapos pinalagay dito sa loob ng kwarto. At sinabi niya na ayon sa kanya, hindi ang nakakabilib po sa albularyong ito, hindi po kami nagkwento, basta nagsabi lang ako na may gumagambala sa akin. Tapos ayun, sinabi niya na may isang pamilya daw na naninirahan sa isang kwarto dito sa aming bahay, at yung pamilyang ito ay mag-asawa at may isang anak. So ayun, ang sabi sa akin, hindi daw yan basta-basta aalis dito sa aming bahay, dahil itinuturing nilang tirahan na talaga nila ang kwartong ito. So yun po yung paliwanag sa akin, hindi daw yan basta-basta aalis. So dahil nga parang may orasyon, o nilagay ditong parang orasyon, so ang sabi sa akin, hindi na yan magpaparamdam, pero babalik at babalik yan. So yun po yung paliwanag ko, sa tingin ko po, yun po yung kumatok kagabi. Ayan, dahil mga ilang linggo pa lang po yung nakararaan, yung asawa ko po, ayan, pakita ko lang ha, dito po, habang natutulog po kami, yung asawa ko po, nakita niya po may bata po dito. Ayan, sa corner po na po ito. Sa gabi, isang beses natutulog po kami, nakita po ng asawa ko na may bata po na nasa sulok ng kwartong ito. So ayun, ginising niya ako, tapos binuksan namin yung ilaw, tapos ayun, mula noon palagi na kaming kumbaga alerto. Tiniis ko siya, hindi ko siya pinansin, hindi naman kasi ako natatakot. Ayun, nagpaparamdam siya, wala naman siyang ginagawa, basta parang ang purpose niya ginigising niya ako. So ayun, hindi ako makagalaw, parang ang hirap makahinga. So yun yung yun yung naranasan ko sa loob ng isang taon. 1 year yun 2013. Tapos bukod po sa personal na encounter namin dito sa aming bahay, may mga sightings din po ng mga kapitbahay namin dito, na may nakikita silang tawag dito, mga tao. So may sightings din po na may nakikita yung mga kapitbahay namin dito sa sa loob po ng sa area po ng aming bahay. May isang babae, na malaking babae, parang basta yung description, malaki, parang higanti daw. Nakita dito sa dito sa bahay namin, dito sa harap ng bahay namin. May sightings din na isang lalaki, napakalaking lalaki, nakadungo sa aming bintana. So
parang kumbinsido po ako doon sa paliwanag ng albularyo na isang pamilya talaga, kasi nga dalawang sightings ng matanda, isang babae at isang lalaki na malalaking mga hindi ko alam kung tao o anong, basta ganun. Tapos yung sightings ko at ng asawa ko doon sa batang maliit na hubot-hubad, walang yung punas yung muka, tapos kulot yung buhok. So yun po siguro yung naninirahan dito sa amin. So aywan ko, ipagtatanong-tanong ko po doon po sa mga naunang nanirahan dito kung ano po yung history ng bahay na ito, bakit po ba may nagpaparamdam ng ganun. Baka naman po kasi mga kaluluwang ligaw na nangailangan ng dasal. So siguro ko ipagdarasal na lang po namin, at saka sa ngayon at least parang okay naman, dahil hindi naman sila tawag dito na nakit, hindi naman sila nang gagambala, basta parang may time lang na gusto nila magparamdam, parang ganun. Doon po sa mga nag-message sa akin, nag-aalala, thank you so much po sa inyong sa inyong concern. So ang balak po namin ay ipapaano na lang po namin, papabasbas na lang po namin sa pari sa mga darating na araw. So ayun po, thank you so much po doon po sa mga nag-message, doon po sa mga nag-comment sa post ko kagabi na mga nag-aalala. Thank you so much po. So ayun.